Makikita nyo, oh, naka-hammer pa yan si Sir Raymond. Okay, tingnan natin yung likod. Okay, ang rear camera kung mapapansin nyo, gitnang-gitna yan sa Ford Ranger na to. So nandito siya. Pag nandyan yung plaka sa ilalim, gitnang-gitna yan, nandito siya sa part na to. And malaking tulong to. Actually ito naman ang issue sa lahat ng mga pickup driver, yung viewing nila sa likod. With our Anytek 2K12 dual cam dashcam, you know, with the 2K resolution plus 1080p resolution na switchable. Imagine niyo, pwede nyo gamitin ang rear camera with the 2K resolution. So perfect talaga to sa lahat ng mga hirap na hirap sa reverse parking or rear viewing ng pickup nila. Okay, tingnan natin yung loob. Malinis sa malinis yan. So malinis ang installation. Titingnan nyo sa lahat. So wala kayong makikita na wiring o mga cable na nakasabit. And ito makikita niyo yung monitor. So tingnan niyo maigi, ang mga viewers diyan, tingnan niyo maigi kung gaano kalinis ang installation ng monitor na to. Look at the way we installed the cable. Pakalinis, di ba? And ito yung number 1 dashcam namin or number 1 rear view mirror namin with the 2K and 1080p resolution. Hindi ko na masyadong papakita yung specs na ito. Naka 12 inches siya, capacitive touchscreen, very responsive, and 100% rear view mirror siya. So tingnan natin. So makikita nyo, hindi kayo mahihirapang gamitin. Salamin lang itsura nya. At ang lapad pa, 12 inches kasi siya. And also equipped siya with the power box. So yung 12 volt socket ng Ranger hindi na yan ginagamit. Free na yan, internal connection siya. Hindi ko na i-elaborate kung paano siya nag-connect sa loob. And with the power box, malinis sa installation, internal connection, and yung dashcam capable siya mag-record no? Or mag-video kahit na naka-engine off siya.